So for today's video mga para, dito tayo ngayon sa labas. Kasi lilinisan natin yung sleeper natin kasi sobrang dumi. And then pagkatapos nito, punta tayo sa labas para upang maghanap na po tayo ng makain natin sa labas mga par. Kaya samahan po ninyo ako sa labas mga par. So yun mga par, tapos na po tayong hugas sa paa natin. So punta natin sa labas mga par. So mga parang dito tayo ngayon sa kapihan ni ate. So yun mga para, ka-order po tayo ng Milo. At saka yung photo mga par. Dito natin ilagay. Ano yun? Grabe ito mga par. Rera mo kaon dia, Lol. Rera mo kaon dia. Way limit. Di talusugan. Terus sa kanon wala. Talusugan dali. Pero way pili. Hindi. Pero way pili sa sudano tayo, sudano ninyo. Bo. Hindi, pagpahit ko kanang malo. Hindi sila nun. Gusto mahal. Dito hapon na. Hindi. Mahal yan. Hindi pa. Hindi na. Yaon. Bisa na bilang balik. Aso na anda. Nakaon? Okay, Okay lang kay kalakaw niya sa sintang sudan. Ako ko na yung karni. Ano man sa mga plano? Ano ito? May ito ang anong tayo? Kanang sa isinta, karakao na or karakao na ninyo sa isinta. Karakao na ninyo sa isinta. Oh, karakao na. Okay na kayo eh. Saan ka doon yan? Oh. So, kapila ka sa ako, basta sa isip ka rin. Ano kayo sa kagbaw ka lang ang sukuloy? Ano ka ba doon sa tao? Wala na din na sila. Oh, full kayo eh. Okay, Ano lang naman para sa itlog? Kay, kuol ko nung kuol. Sige na po nung. Labi na katulong. Labi na magluto. Hindi ka ganaan mo kaon. Kuwan sa baho ay. Ilagay ako to. Kaya namin manihigan na. Huwag mo kayo manihigay. Wait ka. Oo. okay lang. Okay lang. Buda ka magyapong kaon. Buda kayo. Kaya pa na ako. Kaya namin trabaho. Ano trabaho mo ba? Oo. Okay, may ano. Hindi ka maninday kaon. O may umaway ka buntan. Hindi ka mahuli. Ay, Dali, duty may pre oh. Oh, lagi mo ban ang duty. Katuas lang sa manis na ron, no? Prato kayo. Nagbuhat ko na ako. Wala na. Kausap kayo sa karibon ko. Kahit karang ko. Ang kilo? Bratuan na. Kaya sa lasyon, nabihan ako. Simpleng karang ko. Daghan magod kayong lasunis karon. Karon, no? Wala kang hihingi. Luway kayo ang tuwan mo. Iyas ko nung Dito. kay kumprahon na parang. Purahaw nagbarato nga to. Ting lasunis magyud karon kon. May daghan naglasunis atin no. Kamigin. Ya dapat sa Argao ay daghan mga lasunis nila. Argao ato dapat. Oo. Kanang dapat nga to sa South ba sa anang Alegria. Kung na lain na klase na tuwan, kaya nang piso ito. Kasi Oh, dago. One man sa kamigin kay kuwan mo na. That's my beauties. tamis oh. Parang juicy gid siya ba? Nayuban bita dagog liso nya. Aslom-aslom. Yes, no. Depende sa klase sa lasunis no. Kuwan na sa country. Or sa pagkuha na ng Sa yuta, no? sa paglihi ba, lihian na daw na. Hindi, basta sa yuta ba, no? Basin dyan. Pero, paminaw ko sa klase siguro sa lasunis at siguro. O lagi kay mo. Naman sila ingan sa lansones. Hmm.
Oo, bakit naman? Panig ka ng ligas. Grabe kasi itong ba? Okay, para kames. Oo. Ikaw naman, napuan ka. So mga par, tapos na po tayo kumain. So, uwi na tayo. Yun mga par, nandito na po ako sa bahay. Tapos, relax muna tayo dito. After mamaya kasi may pasok pa tayo mamaya mga par. At maraming salamat sa inyong panonood mga par. So, see you next vlog mga par.